tapos na ako maglagay ng eyeliner and false eyelashes. Kung alam nyo lang gaano katagal talaga natapos. Hello! Welcome to my channel! Today's video is another one featuring an eye makeup tutorial inspired by a yarn cake. This time, it's this one. Ayan po. This is Peacock Ombre Cotton Yarn from Crocheted by Caris. Ayan. Ayan po. Obviously, peacock colors. So, we have the green inner part. Yan po sa ating inner corner. Of course, kung nakapanood na po kayo ng mga previous videos ko na tulad neto, ang aking pong laging nilalagay dyan ay shimmer. Kaya eto, shimmering, splendid na naman ang ating green. And then, etong light blue here, the middle. Tapos, ginamit ko din sa transition sa taas. And, of course, ang ating outer V, yung dark part, ay etong indigo or indigo nga ba ay yung purplish blue. Ayan po. So, eto po, mag-start na ako agad. Please keep on watching. I'm done with my moisturizer. Hindi ko na lang napakita. Anyway, I used this. Yan, a fresh Skinlab Aloe Vera Hydrate and Restore Face and Body Mist. And after that, this one. Yan, of course, ang lagi kong gamit. Jeju Aloe Fresh Soothing Gel from the Face Shop. Usually after that, I'll go ahead with my foundation. But this time, I want to try this out. Face Primer from Wet n Wild. Yan. Dewy Lumineux. Yan. Kakarating lang kasi. So, I want to try it out. Sealed pa nga yan. Binubutas pala to. Yan. Pag sa primer, ganyan lang ako. Kakalat ko. I only use my fingers, syempre. Dewy at makintab. Sabagay, yun nga naman ang sabi dito. Magiging luminous ang finish. Anyway, maglalagay naman tayo ng foundation. And I'll be using L'Oreal True Match in Sand Beige W5. This time, I'll be using my Real Technique sponge to apply. Hindi ko feel mag-brush ngayon. May mga buhok-buhok. Of course, pag gusto nyo, mas okay yung coverage niya, it's better to use brush. Kasi etong sponge nag-absorb ng product. Pag nag-e-edit na ako, doon ko nakikita na may mga na-miss pala akong spots. Good luck naman sa last video ko nung nakaraan. Yung noo ko naman pamatay pa pala. For the concealer, I'm using this Maybelline Instant Age Rewind in light. Dali, gamitan ko. Ito lang sa under eye. And dito, may mga pula-pula ako. Dapat pag ganyan daw color corrector wala ako. Ito na lang. And blend ko lang. Etong sponge pa rin sa kabilang side. By the way, this is damp pala. Better for me ang damp sponge kesa sa dry. Tapos, hindi pa ganun sobrang nag-absorb ng product. Ayan, blend lang ng blend. Hanggang happy na ako. Bale yung eye bags ko, wala nang solusyon yan. Kasi lagi talaga ako nagpupuyat. Hanggang ngayon, nagbe-breastfeed pa rin ako sa aking little girl na 2 years old. Ayan, kaya mga gumigising pa siya twice sa magdamag. Okay, that's it for my base. Ayusin ko lang ang aking eyebrows. That pala inuna ko yan. Pero anyway. For my eyebrows, this is, yun? Burado na pero ilalagay ko na lang sa description box. This is Maybelline. Parang define something. Titrace lang ako. And then fill. Yan. Simple as that.
Let's proceed with the eyes. I'll be using this Wet n Wild eyeshadow primer. Ayan. Ayan, medyo natural pala finish niya. Parang ang bilis matuyo na itong primer na to. So, kailangan mabilis. And I will be using this Take Me Back to Brazil by BH Cosmetics to achieve yung kulay ng peacock here. The green ones and these ones. Okay. So, first I will be using this green here. And sa eyelid ako mag-start sa inner corner ko. Hindi siya ganun ka-opaque. I-build up na lang natin. Sa center ng ating eyelid. Yan, I'm just using a shadow brush, by the way, by Real Techniques, yung kanina Eco Tools. Yan. Medyo kailangan i-build up din. Medyo powdery pala ang BH Cosmetics. This is, by the way, my first time to use BH Cosmetics. Okay naman siya, although medyo powdery. And then sa outer, dito sa outer V natin, I will be using this one. I'm using Morphe M321, by the way. Medyo maganda to ah. May fallout din, pero mas hindi siya ganun ka-patchy. Mas opaque siya, diba? Drag natin hanggang gitna. Then, I will be using this color for the crease. And sa taas ng crease. Yan, na-diffuse ko na yung dark blue. Da-darken ko na lang later. So, yan. Sa taas lang siya ng crease. Yan. Para medyo lighter yung sa ilalim ng ating brow bone. Anyway, dip ulit ako dito sa ating purplish blue. Dip ulit ako dyan para ma-darken ko yung outer V ko kasi medyo na-diffuse na ang ating yung pinang transition ko. Yan yung mga fallout ako, may kailangan ako linisin mamaya since intense tong ating mga blues dito sa side, purplish blue, medyo hindi na nag-stand out ang ating green. I-intensify ko lang sila. Of course, same color, ididip ko. Dadagdagan ko lang. Yeah, medyo I find it boring right now dahil gusto ko lagi ako may shimmer dito. Anyway, wala ako ditong gustong gamitin na shimmer sa Take Me Back to Brazil. So, I will be using this one. This is from The Zulu by Juvia's Place. Ayan, yan lang naman. Ipapatong ko lang siya dyan sa green ng
take me back to Brazil. Na-take over na niya yung which actually is a good thing. Maganda to. Ganda talaga ng Juvia's Place. Panisang BH Cosmetics. May patchi dun. Ayun, natakpan ng Juvia's Place yung patchi, oh. Anyway, yan po. Medyo ang kalat. Maglilinis lang ako and then maglalagay ako sa lower ko. Ito na po ang ating eye makeup. Tapos ko nang linisin ang paligid. Naglagay na ulit ako ng concealer under my eyes. And nilagyan ko ng medyo nilinis ko. Dinamay ko na itong linisin para medyo sharp yung edge niya, may korte. And susunod na nating gagawin is eyeliner and false eyelashes. Gagawin ko na lang siya off camera kasi matagal kong gawin yan. Ayan, tapos na akong maglagay ng eyeliner and false eyelashes. Kung alam nyo lang gano'ng katagal talaga natapos kasi wala akong mahanap na false eyelashes na medyo maikse. Grabe ang haba nung iba ko palang dito, tambak. Anyway, move on na ako sa blush and sa contour. Sa contour, ang gagamitin ko itong InstaSculpt Revlon Photoready. Yan. Ang gagamitin ko. Ito. Itong grayish. Grabe, ang dark pala ng foundation ko. Nag-oxidize. Sa tagal ko ba namang sa tagal kong kabit ng eyelashes eh. Nag-oxidize na siya 2 years. Ayan no, halata. Parang Pilipinang-Pilipina na ako. Okay naman, kaya lang halatang hindi ito yung normal kong kulay. For my blush pala, I'm using Makeup Revolution Blush Goddess. And I'm using this one. Ito. Wala ka, ang kapal. For the highlight, ito na lang gagamitin ko. Ito na lang din gamitin kong highlight dito sa brow bone ko. Para matching sila. Mag-contour tayo sa nose. Napango. Same color ng ginamit kong contour. Oh my God, halata. Naduduling na naman ako, oh. Pansin nyo. And highlight. Ito na lang gamitin ko yun dito. This one. Bridge of the nose. Ito na lang. That's all for now. So, ayan. Nag-line lang ako ng aking lips. And then, for the lipstick, I'm using MAC Please Me. Yan siya. Parang di ko feel matte, Oh, wait, I'll get something. Ito, gagamit ako ng Lipglass. Yan, by MAC. This is Dreamy. Ay, ang tintab. I think I'm done. That's it. Medyo palpak ang aking face makeup. But I like my my eye makeup. Yan. Ayusin ko lang aking hair and I'll be back. So, ayan po. This is our final look. Again, this eye makeup is inspired by this yarn cake. Yan po.
Sana po nagustuhan ninyo. Thank you so much for watching. Please subscribe and click on the bell button. Bye po, till next time!